ilang sandali lang tumawag si Rachel sa direktor pagdating niya sa kumpanya ni Yung Wu. Sinabi niya na mukhang ginamit ni Sean ang kanyang kakayahan. Nagulat ang direktor sa balitang ito at ipinaliwanag pa ni Rachel na nagmamadali siyang pumunta sa lugar kung saan huling naiulat si Sean, ngunit pagdating niya roon, wala na si Sean. Magulo ang lugar, may mga taong malubhang nasugatan, na ang tanging makakagawa ay ang kakayahan ni Sean. Nalilito ang direktor, sinasabing wala siyang ideya kung ano ang nangyayari dahil sa kasaysayan ng Dead Mansion, wala pang lumabag sa absolutong tatlong prinsipyo. Lumapit ang matandang lalaki sa isang aparador at pagbukas niya nito, bumagsak ang maraming libro. Sinabi niya na kung nilalabag na ni Sean ang absolutong tatlong prinsipyo, hindi na ito ordinaryong bagay. Ang mga sandatang ibinenta ng Dead Mansion, ay maaaring mag-bypass sa mga prinsipyong ito at targetin mismo ang Dead Mansion. Inutusan niya si Rachel na nagbago na ang kanyang misyon, at kailangan niyang tiyakin na kung nilalabag ni Sean ang mga prinsipyo, kailangan niyang kumilos. Agad na sumang-ayon si Rachel, at binanggit din ng direktor na kung kailangan niya ng suporta sa Korea, maaari siyang makipag-ugnayan sa mga tauhan roon. Biglang dumating ang dalawang lalaki. Sakto sa oras, namangha sila na isang high schooler lang ang nakatalo sa kanila lahat. Ibinaba ni Rachel ang telepono, at ang isa sa mga lalaki, lalo na ang mataba, ay medyo natakot sa itsura niya at nagtataka kung ganun ba talaga manamit ang mga bata ngayon. Ipinaliwanag ng kanyang kasama na mukhang Russian ang babae, at mga taong bukas ang isip sa ganoong bagay, dagdag pa na maging ang asawa niya, ay bukas din ang isip sa ganoong bagay. Kinabukasan, bumalik tayo sa paaralan, at mukhang kinuha ni Rachel ang peking papel bilang guro sa paaralang pinapasokan ni Sean. Narito siya upang mas malalim na malaman kung ano ang mga ginagawa ni Sean, at sa pag-iisip pa lang nito ay nagiging excited na siya. Sabik siyang makita kung paano lumaki si Sean. Noong araw, si Sean ang paboritong estudyante ni Rachel. Inabsorb niya lahat ng tinuturo sa kanya, kaya talagang excited siyang makita siyang muli. Pagdating niya sa labas ng silid-aralan, nakita niya si Sean. Nasa kalagitnaan ito ng pagkukwento kung paano nagmamakaawa si Joseph matapos niyang bugbugin ito. Lubos na nagulat si Rachel sa kanyang pag-ugali, at hirap siyang tanggapin kung ang bastos na batang ito talaga si Sean. Biglang nagalit ang isang chubby na bata na nakaupo sa likod ni Sean at nagising. Dahil sa walang tigil na pagdadaldal ni Sean, nagsimula silang magmayabang sa isa't isa, at naiisip ni Rachel kung malalaman na nila kung sino ang boss. Naalala niya na sa Dead Mansion, may taunang kaganapan kung saan naglalaban ang mga bata upang sukatin ang kanilang lakas at alamin kung sino ang nasa tuktok. Nakakatuwa kapag hinahamon siya ng mga ito, at si Sean ang palaging pinakamalakas sa kanila. Pero ngayon, mukhang natatalo si Sean ng malaking batang ito, kaya't seryosong kinukwestiyon ni Rachel ang kanyang status bilang pinakamalakas. Patuloy na sinisipa at binubugbog ng chubby na bata si Sean na parang sako ng patatas at si Sean naman ay tinatanggap lang ang pambubugbog. Mabilis na nag-shift sa blankong poker face ang mukha ni Rachel habang pinapanood ang dating pinakamagaling na bata na ginagawang tanga. Matapos ang kaunting panonood, napagtanto ni Rachel na malamang hindi ginagamit ni Sean ang kanyang mga kakayahan dahil itinatago niya ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Iniisip niyang baka nasa ilalim pa rin si Sion ng kontrol ng tatlong prinsipyo, pero hindi siya sigurado at gusto niya itong bantayan. Nakikita niya ang matalim, supistikadong mga mata ni Sion. Ang mabubuting bata mula sa Dead Mansion ay dapat may parehong pisikal na lakas at talino at palaging namumukod tangi si Sion. Kahit na itinatago niya ang kanyang kakayahan, lumalabas pa rin ang kanyang talino. Bilang dating guro niya, medyo nababahala siya na hindi magawa ni Sion na maitago ng maayos ang kanyang sarili, at iniisip niyang turuan siyang muli kapag nagkaroon ng pagkakataon. Habang abala si Sean sa pagguhit ng sandali kung kailan sinampal niya si Joseph gamit ang fire extinguisher, nalilito si Rachel. Akala niya ay nag-aaral si Sean nang may ganitong konsentrasyon, pero naglalaro lang pala siya, kaya binigyan niya si Sean ng malakas na hampas ng mabigat na libro sa ulo. Sa banyo, nakaupo si Rachel na nalilito. Sigurado siyang hindi maaaring ganito kahangal si Sean, at nagsimulang isipin na baka ibang tao ito nakamukha lang ni Sean. Mahirap para sa kanya na tanggapin na baka talagang ganito siya kawalang-muwang kaya nagdesisyon siyang baguhin ang kanyang mga plano. Hindi na lang tungkol sa tatlong prinsipyo. Kailangan niyang malaman kung talagang si Sean nga ito na may codename na Sin. Pagkatapos ng klase, masakit ang ulo ni Sean at naiisip niyang hindi naman ganon kalakas manuntok ang mga guro. Samantala, si Rachel, ngayon ay nakabihis bilang estudyante, ay lumapit. Pero biglang narinig niya ang isang pamilyar na boses. Paglingon niya, nakita niyang nakatayo roon ang ina ni Hyunho. Nakahinga siya ng maluwag ng makita si Sion, lalo na't mabigat ang daladala niyang mga bag, at sinabi sa kanya na pakiusap na dalhin ang mga yon. At agad sumunod si Sion na dalhin ang mga yon. Pagdating nila sa snack shop, sumunggab si Sion sa pagkain na parang mabangis na hayop. Sinabihan siya ng ina na dahan-dahan lang, at tahimik niyang sinunod ang payo nito. Sinimulan ni Rachel na buwin ang mga bagay-bagay. Napagtanto niyang si Yosef ang nagpatumba sa anak ng babae, pero hindi pa rin siya sigurado sa koneksyon ni Sean sa kanila. Pagkatapos makita siyang kumain ng ganito, galit na galit si Rachel na si Sean ay bastos gaya ng kanyang hinala at gustong gusto niyang wasakin ang impostor na ito. At nang pagkagat ni Rachel sa kanyang pagkain, nakaramdam siya ng panginginig at halos bumagsak ang kanyang dila. Agad na humingi siya ng tubig. At agad na iniabot ng babae ang tubig at tinanong kung hindi niya kayang tiisin ang anghang nabigla si Rachel at nagtataka kung paano kinakaya ng mga taong ito na pahirapan ang kanilang sarili sa ganitong klasing maanghang na pagkain. Siguradong sigurado siyang sinasadya ng mga Koreano na patayin siya sa ganitong klasing anghang. Sinabi ni Sion sa kanya na dahan-dahan lang at sinasabing nagiging clumsy na ito. Nakarating na sa sukdulan ang kanyang pagkabigo at nangakong pababagsakin ang loko na ito. At naaalala rin niya na hindi rin kayang tiisin ni Sion ang maanghang na pagkain kung si Sion nga talaga itong lalaki, dapat ay nahihirapan siya sa lahat ng anghang na ito, tulad ng ginawa niya noon sa Russia. Pinagmamasdan ni Rachel ang nanginginig niyang kamay, iniisip na nahihirapan siya, ngunit sa halip ay nagta-thumbs up siya ng paulit-ulit sa babae, pinupuri ang pagkain kung gaano kasarap ito. Natutuwa ang babae at patuloy siyang pinapakain. Napagtanto ni Rachel na talagang nasasanay na si Sean sa lahat ng anghang na yon. Nalilito siya, nagtataka kung bakit niya kinakain ang napakaanghang na pagkain na ito sa halip na tanggihan ito. Naalala ni Rachel na tinulungan ni Sean ang babaeng ito na magbitbit ng mga bag sa isang utos lang, at ngayon ay kumakain siya ng walang pagtutol, at tinutulungan siya sa lahat ng hinihiling, na parang sinusunod ang bawat utos niya. Mukhang nakuha na ni Rachel ang buong larawan. Hindi rin sana niya kayang patayin ang lahat ng mga taong iyon ng napakagaling ng walang utos, at sigurado siyang inutusan siya na sirain ang bungu construction ng maylayunin. Ang tanging taong mukhang maaaring magbigay ng ganitong mga utos ay ang babaeng kasama niya. Matapos mapagtanto ang lahat, nagdesisyon si Rachel na subukan ang kanyang teorya para makita kung ang babae nga ba ang nag-uutos kay Sean. Binayaran niya ang kanyang pagkain at habang ang ina ay bumaling upang kumuha ng sukli, nakita ni Rachel ang kanyang pagkakataon. Kumuha siya ng chopstick at itinapon ito sa babae. Tulad ng inaasahan, Tumalon si Sean mula sa kanyang upuan, sinangga ang chopstick sa kalagitnaan sa ere, at natumba ang kalapit na bangko, habang mabilis silang nawala. At nang bumaling ang ina, wala na silang dalawa. At nang sa wakas ay makita natin sila, hindi mapigilan ni Rachel ang kanyang kasiyahan ng matanto niyang si Sean nga ito. Sa kabilang banda, hindi nagtagal bago na ni Sean kung sino siya, sinabihan siyang tigilan na ang pagpapanggap at tigilan na ang pagsunod-sunod sa kanya at opisyal na binati siya ni Rachel masayang kinumpirma na siya nga ang hinahanap nila. Tinanong ni Rachel si Sean kung bakit siya sumasama sa babaeng yon at bakit sinusunod niya ang mga utos nito na parang ina niya. Sigurado siya na walang koneksyon ang isang may-ari ng lumang snack shop sa isang top kid mula sa dead mansion. Nanatiling tahimik si Sean, kaya nagdesisyon si Rachel na kumilos. Hinawakan niya ang kamay ni Sean, inihagis siya at ibinagsak siya sa lupa sinabi ni Rachel na tigilan na ni Sean ang kalokohan. Panahon na para bumalik siya sa ampunan, dahil may mahabang linya ng mga kliyente na naghihintay sa kanya. Biglang sumagi sa isipan ni Sean ang mga masakit na alaala na matagal nang nakabaon sa kanyang isipan. Nakatayo siya sa gitna ng mga bata na nawalan ng malay, at malamang siya ang nagpatumba sa kanila habang sila'y nag-ensayo. Mayroon ding isang misteryosong babae na nagbigay sa kanya ng pangalang Park Sean, ngunit hindi niya maalala kung sino siya. Sa isang biglang bugso ng pagkabigla, tinanong ni Sean si Rachel kung sino ang babaeng nasa kanyang alaala. Naguluhan si Rachel sa random na tanong niya, ngunit bago siya makasagot, binangga ni Sean ang ulo niya sa ilong ni Rachel, itinulak siya palayo, at tumayo muli. Habang pinipisil ni Rachel ang kanyang ilong upang pigilin ang pagdurugo, nag-aalab ang kanyang galit. Hiniling niyang malaman kung talagang ayaw ni Sean bumalik ng walang laban, ngunit bago siya makakilos, tumakbo na si Sean. Tumatakbo siya sa mga bubungan at nagulat na si Rachel ang ipinadala upang habulin siya. Ang imahe ng dugoang babae ay patuloy na sumasagi sa kanyang isipan, at determinadong malaman kung sino siya na patuloy na bumabagabag sa kanyang alaala. Balik sa Dead Mansion, ang direktor ay nagkakaroon ng matinding pagkabahala sa balitang nakatakasisyon. Humingi ng paumanhin si Rachel, sinasabing nakatakasisyon, habang siya ay panandaliang na distract ngunit nagdala rin siya ng magandang balita na nila ang matandang babaeng kumokontrol kay Sean gamit ang tatlong prinsipyo. Lumalabas na siya ang kinikilala ni Sean bilang kanyang magulang. Nalito ang direktor. Paano maituturing na magulang ang isang matandang babae? Tinanong niya si Rachel kung sadyang ginagamit ng matandang babae ang tatlong prinsipyo, ngunit inamin ni Rachel na hindi pa niya tiyak at kailangan pa ng masusing investigasyon bago gumawa ng konklusyon. Napagdesisyonan ng direktor na mas mabuting beripikahin ang mga bagay sa matandang babae, bago magpadala ng karagdagang puwersa, para kay Sean. Matapos magpalit ng damit, lumabas si Rachel mula sa banyo, na nakadisguise bilang matandang babae, na nagdudulot ng kalituhan sa isa pang matandang babae. Sigurado siya na isang batang babae ang pumasok sa banyo kanina. Samantala, Abala ang direktor sa pagpapaliwanag na may dalawang paraan lamang upang kunin ang isang mabuting bata mula sa kanilang mga magulang, at malalaman natin ang unang paraan sa lalong madaling panahon. Balik sa nanay ni Hyunho, nabigla siya sa pagdating ng isang elegante at matandang babae. Si Rachel, na nakadisgis, ay mahigpit na pinayuhan siya na lumayo kay Sion, ipinakilala niya ang sarili bilang ni Sion, binabanggit na madala siyang abala sa mga business trip at hindi gaanong nabibigyan ng pansin ang kanyang anak. Ngayon, nagpapakita siya ng drama tungkol sa kung paano nasasaktan ang kanyang puso na si Sean, ay kumakain ng napakaanghang na pagkain. Biglang napagtanto ng ina ni Hyun Ho na hindi kayang tiisin ni Sean ang maanghang na pagkain, at nakaramdam siya ng kaunting guilt dahil pinakain niya ito ng ganun sa buong panahon. Isang mahirap na sandali na pinapakain niya ito ng mga bagay na hindi maganda para sa kanya. Lihim na nakangiti si Rachel, tuwang-tuwa na ang matandang babae, ay sa wakas ay nakaramdam ng guilt, ito mismo ang reaksyong inaasahan niya. Ang makuha ang magulang na voluntaryong ibigay ang kustudiya ng bata, ay ang unang paraan upang kunin ang isang bata mula sa magulang, at ito ang sinusubukang makamit ni Rachel. Kaya't ipinagpatuloy niya ang kanyang matamis na pananalita, sinasabing naiintindihan niya na si Sean ay nakikinig sa ina ni Hyun Ho. Kaya sinabi ni Rachel sa kanya na kapag bumalik si Sean upang kumain doon, dapat niya itong sabihin ng mahigpit na huwag ng bumalik at umuwi na. Ito isang maduming taktika ni Rachel, ngunit bahagi ito ng plano. Kung sasabihin ng ina ni Hyun Ho kay Sion na umuwi, ituturing niya ito bilang isang utos, at babalik siya agad sa dead mansion. Nagsimulang umalis si Rachel, ngunit nagulat ito nang tumanggi ang ina ni Hyun Ho na gawin ang iminungkahi ni Rachel. Mukhang hindi maayos ang plano ni Rachel ayon sa inaasahan niya. Nagsalita ang ina ni Hyun Ho, at ito'y isang matinding dagok sa plano ni Rachel. Tinanong niya si Rachel kung nabibigyan ba niya ng pansin ang sarili niyang anak. Ipinahayag niya na si Sion ay palaging marumi at puno ng putik, at tuwing tinatanong niya ito tungkol dito, palagi niyang sinasabi na nadapa siya. Sa una, inisip niya na siya ay isang mapaghimagsik na bata lamang, ngunit ngayon, nasasaktan ang kanyang puso. Malinaw sa kanya na kailangan ni Sion ng isang taong tunay na nagmamalasakit sa kanya, hindi katulad ng babaeng mayaman na malinaw na pinabayaan siya. Habang umiiyak, inamin niya na nagkaroon na siya ng pagmamalasakit kay Sion, at ayaw niyang magtapos ito tulad ni Hyunho. Handa siyang tumayo at alagaan si Sean dahil wala namang ibang tao sa paligid para sa kanya. Lalong nainis si Rachel sa narinig at sinubukang galitin ang matandang babae, ngunit yumuko lamang ang ina ni Hyunho at humingi ng paumanhin, sinasabing hindi niya sinadyang maging bastos. Subalit, determinado siyang bantayan si Sean anuman ang mangyari. Mukhang hindi naging maayos ang unang plano ni Rachel na makuha ang kustodiya ni Sean tulad ng inaasahan niya, at siya'y galit na galit at habang lumalalim ang gabi. Tinawagan niya ang direktor at sinabi ang tungkol sa nabigong pagtatangka. Mukhang nadismaya ang direktor sa narinig, at halatang nauubusan na siya ng pasensya, kaya binigyan niya si Rachel ng pahintulot na ipatupad ang pangalawang paraan. Si Rachel, na ngayon ay buong buo sa planong ito, ay agad na pumayag at sabik na isagawa ito. Sa determinadong mukha, hinubad niya ang kanyang kasuotan upang ipakita ang mas mabangis na bahagi ng kanyang sarili, na nagsasaad na seryoso na ang mga bagay. Lumalabas na sa pagkamatay ng magulang, ang bata ay bumabalik sa kustudiya ng dead mansion, kaya't ang bagong target ni Rachel ay ang ina ni Hyunho. Nagbago ang eksena sa labas ng isang tindahan, kung saan makikitang namimili ng mga grocery ang ina ni Hyunho para sa kanyang tindahan, at makikita rin si Rachel na nagtatago sa mga anino. Hinintay niya ang tamang sandali, ang kanyang dali ay nakahanda sa pindutan ng isang bomba. Pinindot niya ito at agad na sumabog. Na-activate ang mga fire alarms at nagbukas ang mga sprinklers, ngunit ang pagsabog ay hindi nakatuon sa ina ni Hyunho dahil ito ay isang diversion lamang. At nang ilabas ang baril ni Rachel, tinutok niya ito at kinalabit ang gatilyo. Subalit, biglang sumulpot si Sean, hawak ang isang kawalina na parang pansamantalang kalasag, at ang bala ay matagumpay na tumalbog lamang. Ang mukha ni Sean ay puno ng inis habang si Rachel ay tila nag-enjoy sa kanyang ginagawa. Samantalang nabilib naman si Sean na ang pag-block sa bala, na natutunan niya mula sa isang laro, ay talagang gumana sa totoong buhay. Ibinaba ni Sean ang kawali at lumapit kay Rachel, halatang inis sa kanyang mga ginagawa, na para bang alam na niya na niya ito. Ngunit pinaalalahanan niya siya na ang pagdawit ng mga baril at bomba ay sobra na. Ngumiti lang si Rachel habang nakatutok pa rin ang baril sa ina ni Hyun Ho. Mabilis na kumilo si Sean at itinulak ang estante na kinatataguan ni Rachel, ngunit agad siyang tumakbo bago ito bumagsak sa kanya bigla niya si Rachel at mabilis na naagaw ang baril sa isang sipa sa kanyang kamay. Ngunit hindi nagpapatalo si Rachel at mabilis na naglabas ng punyal at sinugod siya at sinaksak ang kanyang tiyan. Tumalsik ang dugo sa sahig, subalit sa realidad, ito ay isang lata ng ketchup na hawak ni Sean na nasira sa proseso. Itinapon ni Sean ang lata ng ketchup at kasabay na wala ang huling sandata ni Rachel. Mabilis niyang sinubukang patumbahin siya gamit ang kanyang tuhod, ngunit yumuko si Rachel at itinulak ang kanyang mga paa na nagdulot ng pagbagsak ni Sean sa mga istante. Tinanong siya ni Rachel kung sa tingin niya talaga, ay kaya niyang talunin ang kanyang guro sa ganitong paraan. Sinabi niya na gusto niyang ibalik siya nang walang pinsala, ngunit mukhang hindi na ito opsyon. Samantala, sinusubukan pa rin ng ina ni Hyun Ho na intindihin kung ano ang nangyayari, at nang makita niya ang isang maliit na bata na naipit sa kaguluhan, umiyak ito at naghahanap ng kanyang ina. Tumakbo ang babae patungo sa bata, tinanong kung nasaktan ba siya. At sinabi ng umiiyak na bata na gusto niyang bumalik sa kanyang ina. Hiningi niya ang tulong ng babae para makalabas doon, ngunit lumabas na ang maliit na bata ay may hawak na matalim na kutsilyo. At dito na po natatapos ang yugtong ito. Maraming salamat po. Mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli.